last episode, nakasama natin si Reverend Father Dino Albert N. Pineda, ang kura-paroko ng Our Lady of Sorrows Parish sa Dolores City of San Fernando, Pampanga, kung saan he shared his thoughts about evangelization through new media. Ayon kay Father Dines, sa gitna ng pag-usbong ng makabagong teknolohiya na ginagamit din sa simbahan, mas pipiliin pa rin nito ang tradisyonal na paraan. But he underscored the beauty of having a radio station in the Archdiocese for a wider reach when it comes to different aspects of life. Binigyang diin din nito ang pag-asa na baon ng mga mananampalatayang Kapampangan sa lumalakas nilang debosyon sa mahal na Birhen Maria. He also shared his realizations about joy and sorrow, which always come in pairs. Kaya naman sa ating mga kakaluguran, tayo na at tunghayan ng isang bagong episode ng Decade of Light, Journeying Together in One Mission. At sama-sama tayong maglakbay papunta sa nag-iisang misyon. At bago natin umpisahan ang ating kwentuhan, maaari niyong i-like at i-follow ang aming Facebook page, ang Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At huwag din kalimutan na mag-subscribe. I-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa aming YouTube channel at ASF Radio Station 919 FM. Magandang araw mga kakaluguran at isang panibagong episode po ng Decade of Light, Journeying Together in One Mission ang ating matutunghayan sa araw na ito. At kasama po natin para sa episode na ito, wala pong iba kung hindi ang gwapong-gwapo, Reverend Father Robert D. Feliciano, ang parish priest po ng San Luis Gonzaga Parish dito po sa Santa Cruz Poblacion, San Luis, Pampanga. At magandang araw po, Father Bong. Kumusta po kayo? Magandang araw po sa ating lahat, lalo na sa mga nakikinig at dito sa staff ng ating Archdiocesan Radio Station, ang Bright Radio 91.9. At kami po ay nagagalak na nakabalik kami dito sa inyong parish, no? Ang last po kasi ay nung napunta po dito yung krusada ng Santo Cristo del Perdon, no? At Virgen de los Remedios. So Father Bong, kumusta naman po ang inyong pananatili dito ng halos 2 buwan na po, no? Okay lang naman po, dahil medyo nagbago lang sa mga schedules dahil napadami yung mga barangay. From 9 parishes sa pinanggalingan ko, naging 9 chapels, naging 12 chapels po sila ngayon. Pero when it comes to work, manageable po siya. Hindi sila ganoon na kahirap, pati yung mga schedules. Father Bong, ang ating pong radio station ay nagse-celebrate ng 10th year nito. Kaya po ang ating title ay Decade of Light. So, Father Bong, isa po kayo sa mga pare na talagang sumusuporta sa ating radio station. Kaya naman po ngayon, nais ko pong malaman sa inyo, no, na ano po ba yung thoughts ninyo or yung pananaw ninyo regarding po dito sa pag-evangelize using itong ating new media? Actually po, matagal na nating alam yung radio station has been used as a form of evangelization. Di ba nagsimula yan sa Radio Veritas, no? Tapos ngayon may sarili na tayong radio station. Nakikita ko po rito 2 bagay. Yung may mga radyo na walang television na nasa mga malalayong lugar na pwede silang makinig. Tapos yung ngayon nasa mass media na nasa social media na kayo, nasa YouTube, nasa Twitter, nasa Facebook. Ang laking bagay ito na mabilisan na spreading of the good news sa ibang mga tao. So, nabanggit niyo po yung dissemination po, no? Yung pagpapalaganap nitong Word of God natin, yung mabuting balita. So, sa anong bagay niyo pa po nakikita yung importance nitong ating radio station? May maganda po tayong programa ngayon sa radyo na kung titignan natin is relationship with the government and the church, diba? Kasi typically ang focus ng radio station natin is on yung mga evangelization, the Word of God, yung mga commissions natin.
nakikita ko ngayon yung para bang we are reaching out even to the government sector, listening to them, sharing, na pinabahagi po nila sa atin yung mga kanilang mga programa na para bang ang simbahan ngayon, hindi simbahan lang na para doon sa mga mananampalataya, simbahan din na yung mananampalataya na intindihan nila yung kanilang pamahalaan, yung kanilang barangay, that we belong to a country, not merely focus po sa faith. Para bang ang pananampalataya, paano natin siya ipapasok sa buhay ng isang manggagawa, sa buhay ng isang tao na nagtatrabaho sa gobyerno, sa buhay ng isang tao na kung saan kabahagi siya ng sosyedad. I think ang binabanggit niyo po, Father Bong, yung simbayan tayo. Yes, simbayan. No? Simbahan at Bayan. bayan. So, totoo naman po no that the church and state are separated. May separation ng church and state. Pero sa mga ganitong bagay, nakikita po natin yung parang interconnectedness nitong dalawang mga sangay po na ito. No? At Father Bong, kayo po ay amin ding nakakasama sa Misa King Radyo. At halos sa araw ng Martes po kayo, no? Yung schedule ninyo. So, paano po yung experience nyo naman dito sa Misa King Radyo natin? Sa akin po, malaking challenge siya. Kasi hindi ka lang basta-basta nagmimisa because ang sa akin po is you're reaching out to a wider scope of mga tao. Kaya kung minsan yung paraan ng pagmimisa mo, hindi ka lang basta, ay pwede na yan. Talagang you have to prepare for it dahil alam mo sa sarili mo, yung bang ang pakikinig ng mga tao, sabi nga ni Archbishop, kapag ikay napasok sa social media, even the Pope listens to you dahil sa FB it is talagang international, malawak, malaki yung kanyang naabot. Kaya sa pag nagbimisa ako doon, talagang pinaghandaan ko talagang mag-effort ka, hindi ka lang basta darating dahil paghandaan mo, mag-aaral ka dahil alam mo sa sarili mo, ang iyong pagmimisa, doon pumupulot din yung mga tao ng kanilang mga reflections and parang lakas ng loob. At kami din po ay gumagawa ng mga words to brighten your day, no? So nakikita niyo po yan at may mga nag-share po ng mga parishioners ninyo doon So paano naman po yung reception niyo doon sa words to brighten your day na yon? Para kung mga quotations. Minsan natatawa ako, sabi ko, sinabi ko ba yun? Ibang ganon. Sabi ko, galing naman nila, they could organize 10 minutes homily into maiksi lang at alam nilang putulin kung alin yung mahalaga at importante. Pagkatapos ko sinabi nun, even I sabihin ko, talagang the amazing work of the Holy Spirit, di ba? Na kung minsan magtataka ka na lang, personally, paano ko sinabi yun? Na parang feeling ko sa sarili ko, baka hindi na ako yung nagsasalita. Meron ng mumu, ay hindi na lang. Nandun na yung Holy Spirit to guide me on. Maganda siya dahil kung minsan doon sa iksi, kahit na gaano kahaba yung sinabi mo, yung ginagawa yung the short words na sinabi ng pare, it really captures para sa akin yung gusto mong ipaabot na kung minsan you don't realize, di mo pansin, di mo binibigyan masyado ng halaga. Pero doon sa ginagawa nyo, sabi ko nga, tiyaga nila nag-e-edit, hinahanap nila kung saan yung talagang focus ng homily na ayon doon sa mga nakikinig at alam nilang hatian at sabihin, ito na siya. So para bang, it's really, sigurong sabi ko nga, the words may not come from my mouth, but the guidance of the Holy Spirit. Pero ang mas matindi, yung mismong nag-e-edit is being guided by the Holy Spirit na sabihin niya, eto siya. Yes. Ito ang mensahe sa araw na ito. Kasi minsan po, Father Bong, no, kahit na nag-attend ka ng Mass, pero pag wala yung loob mo dun sa misa or dun sa chapel, hindi mo nakukuha yung talagang gustong iparating ng homily. So, doon din po yung challenge talaga sa amin kung paano makikita yung thought nung mismong homily at mabuo siya. Yes. At Father Bong, kayo po ay nakakatulong din po namin dito sa Commission on Catechesis at sa mga nakaraang taon, kayo po ang director po nito, ano? So, gaano po yung impact nung radio station natin dito po sa Commission on Catechesis naman? Paano po siya nakatulong? Una po kasi yung radio station, binigyan ng slot ang catechesis doon sa kwentuhang Katoliko
na every 12 o'clock noon. Nung unang binigay yon, sabi namin sino makikinig alas 12 kumakain ng mga tao? Pero then we realize, habang kumakain, kung nakabukas yung radio, nanonood sa cellphone, may malaking tulong yon to really, para bang ibahagi yung salita ng Diyos. Kaya ang usapan namin noon dahil dalawa kaming pare, ako tsaka si Father Mon, sabi ko sa kanya, sa mass ako, sa program ka, na sa ganon pareho tayong nakakatulong sa radio. At ngayon po, kung mapapansin nyo, talagang love niya Father Mon yung kanyang program, na kung saan talagang through the researchers niya, malaking bagay yung nakatutulong siya doon sa mga nakikinig. Sa amin po, on the Park of Catechesis, doon namin nagagamit ito, lalo na doon sa Kwentuhang Katoliko, the spreading of the good news, at kung ano yung dapat malaman ng mga katekista. Sabi nga ni Father Mon noon, talagang we focus something na yung in the celebration ng church, na sa ganun das catechist may understand. At ngayon po, may isa pa kayong katulong, no, Father Bong, si Father Joel Gatos. Through his program pong Hello Father naman, every Monday. So, ayun nga po, no, itong Kwentuhang Katoliko, sa pansin po namin, talagang isa rin ito sa mga programa na inaabangan. Minsan nga po, hindi na siya 12 noon talaga, 12 to 1 Nag-e-exceed talaga si Father Mon. Because po dun sa kagustuhan niya na talagang mabusisi yung mga katuruan ng simbahan. At ngayon po, kasama namin kayo dito sa ating programa at sa mga nakaraang taon dito sa ating radio station. At nabanggit ko nga kanina, itong title natin is Decade of Life, Journeying Together in One Mission. Father Bong, para po sa inyo, paano po or gaano kahalaga yung makiisa ka sa pag-journey dito sa nag-iisang mission, hindi lamang ng radio but the whole Archdiocese? Ang laking bagay po nun dahil unang-una nakita ko kung paano talaga umusbong yung radio station natin. Nung pong before the time of pandemic, na dahil nandoon na siya through Among Pep na binigyan ng slot, because Among Pep po kasi mahal niya yung ang catechesis dahil former director siya ng spiritual director siya ng catechesis. Tapos po nung ma-assign na siya as econom, ipinasa sa akin. So, nung pong nasa radio na siya as econom and radio, nung nagsisimula po tayo sa radio, in-invite po niya ang catechesis to share, magka-program para sa ganon to reach out more sa mga tao. During the time of pandemic, doon po yung matinding nakita ko yung malaking epekto ng radio. Hindi makaalis yung mga tao sa bahay. Kami po yung nagpupunta sa radio na ang aming misa doon sa napakaliit na booth, para ka pong siraulo. Wala kang nakikita, kundi yung antibol mo lang, yung kaharap mo yung tech, na ang napaka simpleng setup, na kung saan makikita mo po kung paano nag-progress yung radio station sa katagalan in the span of 10 years. Sabi nga po, walang talagang booth, na napakalit lang po talaga, and we celebrate the Mass para kung kabubang nakatingin lang sa camera na wala kang kausap, iisa po yung kasama namin noon, yun lang magbabasa, yun lang siya, tapos wala na nun. Pero nakita, ang naging malaking impact noon, nagkukwentuhan kami kay Father Mon, kasi siya ang nagsabing, bakit di tayo magmisa sa radyo? Tapos sabi niya sa akin, magmisa tayo. So we started celebrating the Mass during the pandemic. Ang dahilan po namin bakit kami nakakalabas ng pandemic, pag umalis na po ako sa parokya, naka-adban na kagad ako, para hindi ako harangin. Pag hinarang ako, tatanong, Father, pababayaan na, saan po ang punta? Magmimisa po. Parang ganun, pinababayaan kami. Pero grabe po ang higpit noon. Pero dahil kami ay naka-alba, nagamit yung alba. At sa ganun, makapunta lang sa radio. Nakita ko, ang daming mga taong napasaya ng radio. Dahil nagsisimula pa lang yung mga parishes para sa live stream, ginagawa na ng radio. Para bang gumaya lang ang mga parokya sa ginagawa ng radio. Yung bang parang nag-live stream na lang sila. Pero prior to that, nagsimula na yung misa sa radio.
At nung time of the pandemic, talagang naging malaking impact niya doon sa mga tao. At sa ngayon, makikita po ninyo kung kayo ibibisita sa radio station natin. Pasyal po kayo. Pag pumasyal kayo, magdala kayo ng merienda. Na makikita nyo po yung the big difference. May magandang booth, high-tech na yung mga equipment. Talagang makikita mo kung paano they are trying, yung pong ating radio station is trying really to strive to improve po lahat, the facility, the personnel, na sa ganun mas maganda yung mga program na maipaabot sa mga tao. Hindi po siya commercial. Talagang makikita mo, it's spiritual. Kung tatanungin po ninyo itong mga nagtatrabaho na nandirito ngayon, ang sahod po nila, it's not only just enough to survive as a family, pero they are there because apostolate. At nakita ko the region now is a real apostolate. Dalawa po sila, meron tayong Amano na kung saan are recorded readings, reflection of the gospel na once a month, once a week na maririg din po natin sa radio. Pero po ang radio is 30 days. Ibig sabihin, in 1 month, 30 days sa mga programa po nila. Talagang sa continuous, a big effort. Kaya po, I take this opportunity po sana to help the radio station. Dahil alam po natin, it is really a form of evangelization. At malaki po yung naitulong ng pandemya, as sa tingin ko mas malaking matutulong sa atin ngayon sa pagbabago natin ng sosyedad, lalo na to influence others sa social media through really good faith programs. At yan po, no, dahil sa talagang positivity ni Father Bong, halatang-halata naman ang kanyang pagiging younger looking. At Father Bong, no, siguro kaya binigay sa iyo itong parokya mo, no? Ikaw ang naatasan na mag-lead dito. Pakilala mo naman itong iyong parokya na talagang bagay na bagay sa iyo. Ako po ay nakaparokya sa San Luis dito sa San Luis, Pampanga. At ang aming pong patron saint, kung makikita po niyo yun nasa likod, sabi nga ni Chinchin sa akin, kamukha ko na daw, sa buhok lang po. Si San Luis po was a seminarian, but he was never to finish yung pong kanyang seminary life. Dahil po nung panahon na nagkaroon ng pandemya, nung pong panahon nila, pinatulong po yung mga seminarians sa community. So tumulong po siya na naapektuhan siya ng pandemya. Doon na nagsimula na nagkasakit dahil para bang kung titignan natin na COVID po siya sa term natin ngayon. At dahil doon hindi po natapos yung kanyang pagiging seminarista. Pero ang ganda po noon, kahit na hindi siya natapos, ang laki po ng impact niya doon sa mga natulungan niya, doon sa mga binigyan po niya ng pag-asa sa gitna na po ng pandemya. At siya po ay naging patron naging patron po siya ng mga kabataan dahil doon sa napakabata po niya na alam niyang paano binahalagan ang kanyang pananampalataya. Hindi lang iyon, he just not only prayed, di na po lang po siya nagdasal, talagang nagtrabaho po siya. At ang pagtatrabaho niya is yung lahat ng mga tinatamaan ng pandemya, yung po kanyang kinaalagaan at yung po yung kanyang binibigyan na oras. Ayaw sinalapitan pero he was very proud, malakas ng paninindigan na kasama ko ang Diyos, kailangan ko silang alagaan at bigyan ng importansya. Father Bong, sa pananatili niyo po dito sa inyong parokya, kumusta naman po itong naging pagpapatakbo niyo po sa parokya ninyo? Sa ngayon po, ang dami po namin mga pangarap sa parokya. Kasi it is ang lagi po nilang nakalagay doon sa logo is 1734. It was established in 1734. Hindi lang po namin alam yung exact date at exact month kung kailan yung kanyang foundation. So, ang sabi po sa amin, we have to research sa San Agustin, sa Manila, sa Intramuros, dahil sila po ang nagpatayo ng simbahan. Yun po yung aming mission is to know the foundation of the church. Kaya dahil pinag-uusapan ng foundation, dahil matanda na po ang simbahan, marami na po yung dapat i-repair. So,
ang una pong sabi ko po, bago ako kailangan mag-repair ng simbahan, ma-repair muna sa tao. Ibig kong sabihin, to prepare the people. So ang focus po namin ngayon, dahil ako'y dating galing sa catechesis, is to strengthen the catechist, to promote BEC. Dahil po sa aming parokya, inabutan ko po ito, nandito po yung Cursilyo movement ng Archdiocese, dito po sila naka-house. So dahil napakalaki po ng aming kumbinto, sa taas po sila yung kanilang mga rooms, dito po sa baba yung kanilang roller room, since para ubang tinatawag nila yung kanilang classroom, at the opposite side po yung kanilang chapel at yung kanilang dining and po nitong nasa likod namin. Kaya po napakaganda po na formation po ng mga tao kasi it is Pampanga Cursilyo movement. Hindi lang po dito sa San Luis, we have people coming from different towns. Meron po kaming mga kapatid na galing sa bundok, yung mga kapatid natin, mga katutubo, na nandito din sila. So yun po yung unang trust na gusto namin mangyari is that the formation first of the people. Tapos sabi ko, kapag naporma natin yung mga tao sa pananampalataya, then we can go to the physical structure of the church. Kasi kailangan na po namin. Ang kwento po ng mga tao, ang yero na ngayon tumutulo dahil 50 years na po siya nung napalitan. So, kailangan na talaga siyang i-repair. Isa po sa concern namin sa parish ngayon, yung po mga alaga naming paniki. Yun po yung kung paano namin to control na sa ganon, yung the structure hindi po siya masira kasi it's a very beautiful old church. Kung po kayo ay bibisita sa parokya, especially in the time po ng ating tawag po nito, time po ng ating pilgrimage, masasabi ko po sa inyo, pasyal po kayo dito sa parokya. Father Bong, na-mention nyo po yung Cursilyo. Sa mga hindi po aware, ano po ba itong Cursilyo na ito? Ang Cursilyo po ay nagsimula noong 1960s. Ang intention po niya, para ho pa ito yung modern na tinatawag nating recollection ngayon. Ang Cursilyo po ay galing sa Espanya, kung saan yung po mga matatanda, yung mga bata, iniipon po nila for pag-aaral. So, nag-evolve po ito na tinawag po nilang itong Cursilyo movement na kung saan nagsimula po yung pag-aaral. Dito po sa atin sa Pilipinas, 1960s po, ang lakas po ng Cursilyo. Kung tatanungin po natin yung mga matatanda, karamihan po sa kanila ay nag-Cursilyo dahil ito po yung pinaka-formation program noong sinaunang panahon na nakafocus po dito para sa atin yung pong knowing, deepening the faith ng po mga tao. It is a 3 days po. Karamihan ay nag-i-start siya na Sunday afternoon, matatapos po siya ng Wednesday evening, na kung saan meron po siyang 15, tawag po nila rolyo. Yung po para bang the roll of the scriptures, para maganan. Yun po yung studies po nila. 15 po sila. May mga pag-aaral po doon na pari yung mga nagbibigay. So, meron po kami mga kasamang kursilista, mga pari. You can only participate in the preaching. Kailangan you must undergo first the experience, the learning, the deepening of Cursilyo na 3 days po siya. So, ibig sabihin, ako po, kailangan kong mag-Cursilyo, kaya ako'y naging kursilista para po mas maintindihan at maibahagi kung ano itong Cursilyo. Cursilyo po is more, kung focus po natin sa panahon natin ngayon, yung retreat, recollection style. Kaya lang po meron silang sinusunod na ibinigay po sa atin ng mga Spanish, yung mga Spanish people na yun po yung naging program natin. May mga nakakatulong po ba kayo dito na mga katulad nyo rin pong pare? Sa ngayon po wala. Dahil tawag po nito, na-manage naman po, nasa parish priest. Pero pagdating po ng simbang gabi, dahil 12 sila, kailangan mo talagang may katulong na pare. Pero sa kung Cursilyo ang pinag-uusapan, ay meron po. Meron pong natapos na 3 bagong pare na nag-aral sa Cursilyo. Si Father Pau, si Cabrera, si Father Joed,
Mutok at si Father Regan Barameda. Barameda. Meron pa po yung mga matatandang pare na ang pagkakalam ko po, si Father Alfred David, si Father Meg Magat, si Father Homer, isa po sa mga kasama namin bago ngayon, si Father Aris Maniago. Para hubang kung titignan namin umuusbong sa bagong henerasyon ng mga pare, na yung mga bata-bata pare na po ngayon, yung mga nagiging katulong sa Kursilyo. Meron po silang tinatawag na secretariat. Sila yung nagko-control, nag-guide dun sa mga gusto magpaklase. Kasi halimbawa, gusto kong magpaklase, kailangan ko muna makipag-coordinate, then they will teach me anong dapat gawin, anong dapat ihanda. Hindi po tulad nung dati, gusto kong magpaklase, bahala ako. O, kanya-kanya po. Ngayon, hindi na pwedeng kanya-kanya. So, kung ako ay merong isang grupo, gusto kong magpaklase, kailangan ko munang dumaan sa secretariat at sila po yung magsasabi kung paano. At even the secretariat po, they are always present do sa 3 days to guide po yung kursilyong paaral na mangyayari. At magandang bagay nga po ito, Father Bong, no? At for sure, sana sa mga darating na araw ay mas mapag-usapan pa natin itong kursilyo na ito, no? Through the help of our radio station. Kanina po nabanggit natin that San Luis po ay ang patron saint ng mga kabataan. Sa inyo pong obserbasyon, Father Bong, nakikita niyo po ba na marami yung mga sumasagot ng mga kabataan dito po sa pagmimisyon sa ating simbahan? Kung dito po sa parokya ko ang pag-uusapan, very active po sila. Kasi siguro dahil alam nila sa sarili nila, their patron saint is the patron saint of the youth. So kung makikita mo po, ang dami talaga ng mga active, pati sa lahat po, in the aspect of liturgy, in the formation, and in the service, makikita mo po sila, tulong-tulong sila sa trabaho. They are willing to magpuyat para sa paghahanda, parang ganun. At siyempre po, alam naman natin, kailangan alagaan itong mga kabataan because they are the next generation of future leaders. And at ako po, on my part, kahit na 2 buwan pa lang ako rito, nakikita ko they are really potential future leaders na makita mo yung kanilang dedikasyon sa pagtatrabaho, ganun, sa kanilang mga ginagawa. Sa parish ko po, yun na nakikita ko. Parang talagang binigyan nila ng halaga yung kanilang patron saint as the patron saint of the youth, do sa dami ng mga nagdilingkod sa parokya. Dahil naging bahagi rin po dito ang Kursilyo movement, dahil nandito ito sa parokya, madami sa mga kabataan na nag-aral, nag-kursilyo, kaya sila mismo alam nila kung paano ang kanilang gagawin na pagtulong sa community. At yun nga po, upang mas mapagyaman pa po natin yung youth ministry ng ating archdiocese, in general, may mga suggestions po ba kayo na maaaring maibigay dito sa ating mga kabataan? Opo, kasi ako po galing sa catechesis. At hindi ko naman sinasabing wala na ako sa catechesis dahil sabi nga nila, kapag pinanggalingan mo, parang yun na yung buhay mo din. No? Lagi po namin pinag-uusapan noon ni Father Mon Macasyug kung paano makakatulong yung kabataan sa part of the catechesis. Hindi po namin na-materialize ito, pero isa sa mga pangarap at sana mangyari sa mga kabataan that they become youth catechists in their parish. Meron po tayong mga youth catechists na they call themselves as student catechists na nanggagaling po sa mga Catholic schools. Parang ang Catholic school, gumagawa siya ng mga catechist guild. So, ikaw na estudyante, titignan mo kung saan ka sasama, Math Guild, Science Guild, parang ganun po yan Pero meron din silang Catechist Guild. So yung lahat ng gusto magturo sa mga bata, doon sila tuturuan ng mga teachers, then ipadadala sa mga schools. Meron po tayong ganoon. Pero on the aspect of the parish, wala pa pong masyadong naririnig na yung mga kabataan na nasa parokya, maging youth catechist sila. I'm trying right now po dito sa parokya namin dahil napakadami po ng aking mga Children of Mary Immaculate. Doon sa 12 barangays po namin, talagang makikita mo kahit na they are more than 100 sa kanila. So sabi ko po,
kailangan natin na itong mga coming ito, Children of Mary Immaculate, makatechize sila. Dahil napansin ko po, after the pandemya daw, wala na po silang first communion, wala silang confirmation, nagsiserve yung mga bata. Mapapansin ko po, pag ipagko-communion ko, iisa yung reaction. Dahil hindi sila nakumpilan, hindi sila ng first communion. So sabi ko po sa mga leaders nila, yung coordinator for each chapel, that we will form them as catechists and they will catechize their fellow children of Mary. At pagkatapos noon, kung naging maganda po yung programa, ililipat namin sa mga altar servers, they will catechize their fellow altar servers. Pero alam po natin, mga mandated dyan merong mga hindi naman talaga nakakasama sa simbahan. Yung po sana yung ganda na I suggest na mas palaliman po ng catechesis and ng youth is what we call UCAT, Youth Catechesis, na sila ang magtuturo sa kamukha nilang mga kabataan. Kung sasabihin nilang, may pasok meron pong summer, na para bang tinatawag natin kung minsan summer catechesis, that is outside of the school structure, na ano po siya ngayon, chapel or parish structure, na kung saan mga batay dumarating, kamukha nilang bata ang nagtuturo sa kanila, nag-guide po sila. It is a dream na sana po makatulong yung ang ating yung youth ministry para po sa mabilis na dissemination of the faith of this sa mga bata. At madalas po nating naririnig sa Biblia that the works are many but the laborers are few. So Father Bong, regarding po dito, ano po kaya yung gusto nyong ipaabot na calling dito po sa mga kabataan? Active kayo sa parish. Kuminsan sabi nga nila, active kayo kapag may program lahat ng mga pa-events ang parokya. Sana more than that, dahil kayo ay nag-aaral, dahil alam naman ninyo yung kahalagaan ng pag-aaral, na makabahagi kayo mga kabataan natin sa pagtuturo sa mga kapatid natin na kailangan talagang malaman ng pananampalataya. Kung ating susukatin siguro ang mga active sa simbahan, talagang mga 20% lang ang mga kabataan. Pero ang dami ng mga kabataan na hindi naman masyadong pinahalagan. It is minimal yung kanilang activity sa church. Sisimba, uuwi, gano'n lang sila. Sana hindi naman yun doon sa maging active sila sa church, but they know their faith. They know yung mga kinatatayuan nila pagdating sa pananampalataya. At ang dami niyo pong ideas na Father Bong. Ngayon po, yung inyong mismong parish naman, paano niyo po nakikita ito na makilakbay sa ating radio station? Magmula po ako yung dumating dito sa parokya namin. Dahil po nung first time kaming nagpunta, aminin ko po, nakakatakot. Dahil ito po yung napakatandang parokya, Spanish style po yung aming convent, ang lalaki po ng mga kwarto namin. Alam po ninyo, isa sa mga sinabi na pinag-usapan namin, kailangan mag-ingay tayo, na sa ganon yung mga mumu, mawala. Yun po yung reaction namin. Kasi kapag alam ko po kapag masaya yung lugar, mawawala po yung anuman bad spirit na nandoon. Sabi ko po sa kanila, maghanap tayo ng sound system, mag-set up tayo ng sounds, at maghapon tayong makinig sa radio station natin sa Archdiocese 91.9. So from morning po until evening, hanggang doon sa matutulog kami, doon na lang namin papatayin. Kaya ewan ko lang kung hindi po masusunog yung aming biniling digital radio, yung pong AM/FM digital, na dahil po talagang maghapon sila 7 times a week, maghapon napansin ko sa akin, sa sarili ko, doon sa pakikinig, ang dami ko palang hindi alam na kailangan ko din sabihin sa mga tao, makinig kayo, parang ganon. Pag po ako'y nagsasasakyan ko, ako'y nasa radio,
pag narinig ko na po yung kalusugan at kasangga at kalusugan, inilipat ko na po, ano naman gagawin ko sa kalusugan? Kasi mga kape-kape ang pinag-uusapan. Sabi ko, parang ano lang naman ito, parang tawag marketing, sabi ko sa sarili ko. Pero when I was reading ang laging pinakikinggan, parang bang nare-remind lang ako, talagang importante yung kalusugan. Na kung minsan hindi na natin pansin. Kaya hindi ko na po siya, pinakikinggan ko na siya ngayon, hindi ko na ako sinilipat. Pag kasi narinig ko na, maglilipat ako, hihintayin ko na lang yung program na susunod. So dahil po na isang oras yun, tapos babalik na lang ako sa susunod. Pero ang nakikita ko po, talagang malakas ang impact ng radio, na sana yung mas mabigyan ng halaga ng mga nasa bahay. No? Natatandaan ko, meron ako isang matandang nakausap. Sabi niya sa akin, kabisado po niya yung mga aking mga misa. Nakikinig ako sa iyo, sabi niya sa akin. Maghapon din siya nakikinig sa radio, sa 91.9. Para hubang talagang para sa kanya, paggising niya sa umaga, yun na yung kanyang, para hubang hindi naiinip dahil na siya nakikinig. Ayun po. At Father Bong, bilang panghuli po, no, maaari po ba kayong magbigay ng mensahe sa ating radio station ngayon na pinagdiriwang po nito ang kaniyang 10th anniversary? Malayo na po ang narating ng radio natin magmula nung sinimulan ito sa isang napakaliit na booth. Makikita mo po talaga kung paano siya umusbong. Pero alam po natin, hindi po mangyayari yon kung hindi natin sila tutulungan. Kaya kami po mga pare, tumutulong sa kanila. Nung una po, ang sabi sa amin, hindi natin makukuha yung mga pare dahil masyado silang maraming trabaho. Dahil unang suggestion po namin noon, ipasok natin yung mga commission sa radio. Ang sagot po sa amin noon is, mahihirapan tayo na ipasok natin dahil hindi masyadong magpa-participate yung pare sa dami ng trabaho. But it was proven wrong dahil ang laki po ng impact. Lalo na po nung nasa radio po ang ating krusada, ang dami pong nakikinig at ang dami pong naging bahagi noon sa development po ng lalong pagkilala sa krusada ng ating lalawigan Kapampangan. Hindi po magso-survive ang radio kung hindi po natin tayo magtutulong. Alam po ninyo, nandoon na po yung programa, gusto pa nilang dagdagan, kaya lang kulang sa resources. Kaya po, I think, hindi po siya mawawala. Hindi rin po siya manghihina. Kaya lang, mas kailangan natin tulungan para mas lalong umangat, mas lalong gumanda yung mga program. Sabi ko nga po sa mga kasama ko sa Cursillo, bakit hindi tayo humingi ng slot na sa ganon, kahit na hindi na tayo nagpupunta ng booth, kasi napansin ko meron po silang bagong style ngayon, they video themselves, tapos po isi-send lang sa radio, tapos i-play po, parang sila na mismo yung, para po yung dun sa Amano, na sila na lang, tapos isinesend na lang nila sa radio, ang radio na ang nagbo-broadcast po sa kanila. In more different ways, sabi ko nga po sa sarili. Pero alam po natin, materially, ang hirap po. Kaya gumagawa sila lahat ng parangan para ang radio station natin hindi lang maging stagnant, kundi mas lalong umangat. Kaya po yung inyong pakikinig, yung pong inyong pagbibigay ng mga stars doon sa kanilang mga programa, malaking bagay po yun. Pag po dumadami tayong mga viewers, dumadami yung mga nagsishare, kahit na paano po kumikita yung radio, di man po ganoong kalaki, pero at least sabihin po natin, we can contribute. We market, naghahanap po sila ng mga advertisement, sana matulungan po natin sila to really advertise this radio. It is different from other radios. Kamukha po siya na ng Radio Veritas, na kung saan talagang they try to reach out to people through the radio for evangelization. Ang ganda lang po nito, isa sa mga pinag-usapan noon, bakit kailangan pa natin ng
local radio, meron na tayong national radio na Radio Veritas. Di doon na lang, yun na lang i-promote. Isanting na po Kapampangan niya. At alam po natin, the Kapampangan language is nearly dying. Kasi po yung mga bata ngayon, Tagalog na sila. Kaya po, andyan pa kanano mo, mararamdam niya pa mo rin yung Kapampangan, magsalita pa mo rin Kapampangan, magmisa pa mo rin Kapampangan, andyan po, tas sabihan na pong king ka na ako, mong magtagalog ka, yung bakal na rin makiramdam. Kaya po kami kuminsan nagtatagalog. Bakit Tagalog yung interview? We are trying to reach out even those people in America. Dahil marami pong mga nanonood at nakikinig na galing pa ng abroad. At maraming salamat po, Father Bong, sa inyong napakagandang mensahe. Ngayon po, inaanyayahan po namin kayo upang pangunahan itong ating closing prayer. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Panginoon, hiniling mo sa amin na ipahayag ang iyong mga salita. Nung iwan mo ang iyong mga alagad, ito ang iyong ibinahagi sa kanila. Binyagan nila ang mga tao at ipahayag ang mabuting balita sa kanila. Kami mga nabinyagan sa iyong biyaya na hinihiling mo kami ay maging salita mo para sa maraming tao. Lalo mo sana kaming gabayan, lalo mo lagyan na malakas na pangangatawan itong aming mga kapatid na naglilingkod sa radyo, nang sa ganon sa pamamagitan ng ating radio programs ng Archdiocese. Panginoon, mas lalo namin mapaabot at iyong pangasalita sa mga tao. Naway sa pamamagitan ng aming pagtsatsaga, ang aming paglilingkod, magbunga sa pamamagitan ng iyong paggabay sa amin. Ito'y hinihiling namin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. At dito po nagtatapos ang ating episode ng Decade of Light, Journeying Together in One Mission. At nakasama nga po natin si Reverend Father Robert D. Feliciano. At samahan niyo po kami hanggang sa susunod na paglalakbay dito sa ating nag-iisang misyon. Ako po si Chinchin Nugid. Magandang araw po.